Yan mga kabukid, nagano kami ngayon. Nagtagbo kami. Nagtagbo kami dito sa kapilya. Para sa namin, celebration namin sa celebration natin? Ano celebration na to? Pagka parokya? Mo ni? Mo ba? Nang limpyo ta dre? Pagka parokya ni bro. Bro. Pagka parokya ni? Ha? Pagka parokya? Limpyo ta dre? Okay, good. Oh, pagka parokya. Oh, yan sabi nila. Kapit na anniversary dire. Yan sabi nila oh. Karo September 15. September 15 daw oh. So dapat malinis ito. May balbalan. May balbalan? May balbal para may balbal ngayon? Walang ya. Asa dito may balbal na. Kay. Ay pangluod ko. Ano sabi ka? Ay pangluod. Saan mo na ikaw? Sa vlog mo na ako ni? Hoy, isali ko sa vlog na ako. Sa Kabukid ba? Kabukid live vlog ko. Yan. Yun ang mga gandang Mga gandang dilag ba? Nalaya. Talaga maganda pa rin hanggang ngayon ha. Walang kupas-kupas ha. Yan. Yung mga asawa niyo magagalit. Kasi hanggang ngayon maganda pa rin kayo. Oh. Ito na. Yan, yung isa oh, parang galit na galit. Yan yung isa oh. Yan, galit, parang galit na galit siya oh. Tingnan natin anong ginagawa niya. Yung isa. Oh, sali kayo lahat. Oh, okay, mag-alala. Sali kayo. Ito yung isa oh, galit na galit. Yan. Oh, yan. Yan, gusto magpasali sa vlog natin. Sali natin. Ayun, ito. Oh, ito. Dali. Ito yung isa oh. Masipag. Oh, shout out kay Anthony Lubingco. Ito gusto magpasali sa vlog natin. Sali natin. Ay nako, init talaga. Ang init talaga. Ito. Sali ko sa vlog ko. Ito si nanay oh. Oh. Yan. Sali tayo lahat. Sabihin mo ka padre para wag sa akin mo. Ito yung presidente namin. Ito. Hindi ko matingin kasi Ito. ito. Oh, lagi. Ayan, oh. Ito yung mga namin, mga gahi. Ayan, saroy tayo doon sa So may na ka doon. May na. May naka na. Ayan, yung isa mag na. Cut na sa paril. Ito, yan na. So, yung isa, kumalat-cut na sa parel. Ito yung isa. Parang nauuhaw niya ito. Kulang na lang. Ha? Anong? Nauuhaw na. Walang ayuda. Oh, ayuda. Kanino tayo hingi ng ayuda? Kay konsehal? Ay, Konsi. May humingi yata ng ayuda. Ayuda ng Sabi niya, nauuhaw na siya. Nauuhaw na sa ano to ba? Hindi. Sabi niya, pag tignan ko siya, sabi niya, nauuhaw na siya. Hingi tayo ng ayuda. Ito nga, Brad. Ayuda. Ito yung Mangita tayo ayuda ron. konsehal namin na masipag. Masipag. Talaga ito oh. Shout out. Shout out.
shout out sa ano, kung sila namin dito sa Ikaw nga tuloy oh. barangay namin si ano, barangay si Emmanuel Cecilio. Yung masipag niyang ano, tauhan dito sa simbahan. Yan. Ano, anong ginagawa kaya niya? Yan oh, sipag ito. Sipag. Lalong mauhaw ito. Ano? Ano sabi mo? Walang timok diyan. Ayan, yung isa. Yung isa mga kabukid. Yung isa mga kabukid oh. Ano tong ginagawa natin? Para sa ano ito? Celebration sa ano ito? Celebration sa ano? Parokya? Ganun ba? Yung paglilinis natin? Yung celebration sa parokya? Ito. Kasi ito, ginagawa namin ito. Ano, tanungin ko muna yung ano, naglilinis dito. Ano bang, para ano itong ginagawa natin? Ano ba? Ha? Ano ba? Kasi ano, dami natin Tingnan mo. Dami natin Dami. Yun o. Ito yung ano namin. Simbahan namin. Galing kay Ma'am. Shout out kay Ma'am Biti. Ma'am Biti ni Haris. Salamat sa iyo ha. Pagbigay mo sa amin itong ano, simbahan na talagang proud na proud yung amo. Lugasanon. Wala. So, tingnan natin yung ano, ng mga naglilinis na mga ano. Yan. Yan sila, naglilinis na sila oh. Yan. Tulong ka doon. Tulong ka doon. Tumulong ka doon. Naglinis ka dahil sa timo ha. Okay yan ha. Ayun, may timok daw. Naglinis sila dahil sa may timok daw. Ayan, nasa sila oh. Umiinom na sila ng ano. Ito yung ano, ito yung simbahan namin mga kabukid. Dito sa barangay namin, sa Nugas. So, nag-ano kami ngayon. Bayanihan kami. Para malinis yung buong ano, lugar. Pati bata oh, tumutulong na oh. Ayan. Oh. Ayan. Masayang nagtatrabaho. Ayan. Ano? Mayroon nagalit mga kabukid. Mayroon nagalit oh. Ayan. Ayan. Ito na. Malapit na kami doon sa ano, sa may tindahan. Sila ni nanay oh. Inaayos nila yung paglilinis. Yan. Yan sila. Huwag kang magreklamo. Huwag kang magreklamo kasi. Mayroon. Sinabihan ko si ano, konsyal. Oh, sinabihan ko konsyal, baka may kunting may kunting snack naman diyan. Hanap tayo ngayon. Ayan. May naka-ano doon, naka-stampay na payag-payag. Ayan. Ganda naman dyan, oh. Ayan. Sila nanay dito, naglilinis. Ayan, tulong-tulong kami. Ako wala akong ginagawa, nagbidyo-bidyo lang ako. Wala akong sanggot kasi. Mayroon kang sanggot, ikaw lang dyan, mag-video lang ako dito, di ba? Ayan, ito yung namin, isang kugihan na masipag na, manilhigay. Ano bang Tagalog ng manilhigay? Mangwalisay Ha? Tagawalis pala. Ayun, so tinuruan tayo. Oh. Abot mi sa Manila do. Ang bisin asa. Hanggang may bibili tayo doon. Snack. Bibili tayo. Para sa ano natin? Bibili tayo. Sige. Bili ako ng balik 200. Dami tayo. Sige. May tubig di simbahan. Una
Sige. Okay, bili ako ng okay, bili ako ng pan ha. Bali 200. Bili ako ng ano, timo. Bili ako ng timo. Oh, ay kalimot ha, hapit na ba? Oh, malapit na. Buang. Uy, nandito na oh, pati mo. Magkapila yan. Nagpila yan. Kasi, lubayan si. Dagko. Sige, balik ako mamaya. Yan oh. Okay, ayos yan oh. Ayos yung ginagawa mo. Ayos. Oh, may bagong dating. Yung amigo ko. Ayun oh. Naka-vlog ako amigo. Naka-vlog ako. Bago kang dating. Oo, huwag kayong magsumbagay. Kasmut kayo. Ay, kumustahin natin yung ano natin, amigo natin. Ano nangyari sa atsal niya? Mabuting kalagayan. Uy, pare, ano nangyari sa atsal mo? Okay, na ano mo? Naluto po. Oo, baka pinabayaan mo na. Iniwan mo na. Di sabay. Lutob yaw. Luto boy. At tao gani og magpalabi ka. Luto boy. Lutob po gani. Luto boy. Hisot. Yapan ko baola. Mo gyud. Wa na ko mo baola. Hisot gyud ka. Samo ko baola. Okay raman dio sa ibuntag, alas 4. Kuto pala sa alas 7. Alagpason guna. Di pahit gitaw to. Kuyapan ko ina ko di na. Di magbaol. Mo gyud. Kontras madilik kwanta pildi ta. Mulaw ta. Ako mo bon ko pudi ko mulaw ta. Ani mo alas 10 gur kotob. Ang atong gibaol. Kanang dili na atong yuta na naop tang baol ta ko sa ka. Plat. Oh. Makabahin kuno ta ka tagiya yuta di man. Mao po lagi po. Medyo. Nani igor ata. Ali nagjuta igor ko sumo mahal kayo. Medisina. May mandakunon ta ba. Kay makabahin ta tagiya yuta. Yan no. Ini daw. Why ayaw. Wa na ko bala. Yako kanang bahay na to yuta. Ibaligya na to. Wala na ibaligya ni papa. Ako yung magbaligya. Kay sa may kanon ta. Mao gyud. Baligya ako sa gatos. Palit baka. Aw. Mahalin po ni Ba ini buto. buto. Buto ay nindot kina padakon man. Nindot kina galam-galamon padakon. Makagani siya gamay baligya na po. Oh, Palit na po. palit na po. Mag-round ba, di ba? Round. Okay. Okay, oy, palandong man mo. Oh, Tinawagikan. ha? Tinawagikan. Doon ka nagaling. Doon ka galing, ha? Ay, dito ko sa may puno. Tubig na tubig. Oh, wala tubig. So, kailangan ng tubig. Bili tayo ng ano, timo. Timo natin. Sa ano, natin, sa sitio natin. Bili tayo timo. Bilhin ko kayo, huwag kayo mag-alala. Yan. Gutom na kayo? Walang niya kayo. Ang dami natin. Ang dami natin ngayon na. Ha? Tubig muna tayo. Hindi. Walang niya kayo.